Welcome back to my channel, and for today's video, we will be making Pancit Palabok. Tamang-tama to for party or for Christmas or kahit saan. Pang merienda pwede din. And ang gagamitin kong noodles is yung maliliit, yung parang pang-pancit. Mas prefer ko siya kaysa dun sa matataba. So, let's start. So, for the ingredients, we will be needing ground pork, shrimps, peeled and deveined, 2 pieces of nor pork cubes, 1 pack palabok mix, 1 tablespoon of annatto powder, 5 cloves of garlic crushed, 3 tablespoons of cornstarch, 1 large onions minced, 4 cups of water, 1/2 cup of tinapa flakes, 1/4 cup of fish sauce, pancit bihon noodles, and guys, first is maglalagay tayo ng tablespoon of butter, and then i-fry muna natin or ipapupulahin muna natin itong ating shrimp, and then iaalis natin. So ayan, melted na yung ating butter. Ngayon lagay na natin itong ating shrimp. Itong shrimp pang toppings lang natin siya, or kung gusto nyo naman, if marami kayong shrimp, pwede nyo siyang hiwain ng maliliit and then isama sa pinaka-sauce para malasa siya. So, dapat meron tayong nor shrimp. Pero dahil walang nor shrimp dito, so maghihiwa tayo ng konti and then ihahalo natin sa ating palabok sauce later. So, yan. Hintayin lang natin. Siguro mga 1 to 2 minutes, okay na siya. So, ayan guys, nag-turn na siya ng orange. So, pwede na natin siyang hanguin. So, yan. May pang-toppings na tayo and panghalo sa ating palabok sauce. So, guys, ayan. On the same pot, we will put oil. Lagay tayo ng oil. And then, igigisa natin or isusutay natin yung ating onions and the garlic. Yeah, let's put the onions. Sautay lang muna natin siya ng 1 to 2 minutes. And then now we will put our garlic. And then we will let this we will saute it for about 5 minutes or basta mag golden brown lang ng konti yung ating garlic. So after nyan guys, ilalagay na natin yung ating ground pork. Ito, kailangan maluto talaga siya. So, mga 10 to 15 minutes natin siyang igigisa. So, ayan guys, habang naluluto natin itong ating ground pork, is ilalagay na natin yung ating tinapa flakes. So, it's up to you guys kung gaano karaming tinapa flakes or kung gaano ka-intense ng tinapa ang gusto nyong ilagay. Pero ako, mga half a cup lang or half lang nitong packet na to. Ganyan. Okay na yan. And then, gusto ko lang siyang magisa ng konti. Ayan. So, ang bango niya. Sarap. So, ayan. Makakapitin lang natin yung lasa ng ating tinapa. And then, ayan. Ngayon, lalagay na natin yung ating water. So, 4 cups of water. So, ayan guys. Hahayaan lang natin itong mag-simmer. And then, next is we will put yung palabok mix and then yung ating nor na pork. So, let's wait. So, ayan guys. Bago pa siya mag-simmer, lalagay na natin yung ating annatto powder or yung ating achwete powder. Dinilute ko nga pala siya sa 2 tablespoons ng water. And then, ilalagay na natin yung ating nor pork, yung dalawa. Hintayin lang natin mag-simmer or kumulo. So, ayan guys, nag-simmer na siya. Ilalagay na natin yung ating pack ng palabok mix. And then, yan.
halo. So, for the preparation of our noodles, so itong ating bihon, ibababad natin siya ng 10 to 15 minutes sa hot water para malambot siya, and then tsaka natin siya pakukuluan later. So, yan. Lagyan natin siya ng hot water. Ito yung ating noodles, guys. So, kailangan pag nilagay natin siya sa bowl is lubog yung ating noodles sa tubig. So, yan. I-set aside natin siya for 10 to 15 minutes. And then, pakukuluan. So, let's go! So, yan guys. Na-drain na natin yung ating pancit bihon. And then, pakukuluan na natin siya. Lagyan natin siya dito sa ating pot. And then, lagyan natin ng water. Siguro mga hanggang dito. Basta makover lang yung buong noodles natin. And then, pakukuluan na natin. So, ayan. Nagsisimmer na yung ating sauce. Ilalagay na natin yung ating yung shrimp na na-chop natin. Ayan. Para lang may pampadagdag flavor. And then, ang technique dito is yung fish sauce na 1/4 cup, maglagay muna kayo ng paunti-unti and then tikman nyo. Depende kasi sa panlasa nyo yan. So, ako unti-untiin ko muna and then see if masyado bang maalat or sakto na para sa akin. So, ganun. So, yan muna. And then, hintayin pa ulit natin siyang mag-simmer. Lagyan na natin lahat yung ating fish sauce. So, nasa sa inyo yan, guys, kung gusto nyo pandagdagan ng fish sauce or what. And then, lalagyan natin siya ng brown pepper. Black pepper. Hindi na ako naglalagay ng asin dahil yung fish sauce at yung smoked fish or yung tinapa is malasa na. So, ayan. So, check natin yung ating noodles sa kabila naman. Ayaw nating malusaw yung ating bihon. So, check din natin once in a while. Ano to? 5 to 10 minutes or maybe 5 minutes nga lang. Luto na to eh. Once nag-boil na siya. Once nag-boil na siya, okay na yan. And then, eto namang sauce natin. Iniintay ko lang yung parang mag-oil na yung top niya. And then, ilalagay na natin yung ating cornstarch para lumapot siya. So, ayan guys, boiling na siya. Lalagay na natin yung ating cornstarch or yung slurry natin. Dinilute ko nga pala siya sa 2 tablespoon ng water. So, ayan. Hindi ko pala nilagay muna lahat yung ating slurry. Tingnan muna natin kung ganong kalapot ang ating sauce. So, lagyan na natin lahat yung ating slurry. Yan. Kita nyo guys, medyo malapot na siya actually. So, hintayin lang natin siyang kumulo and then we will turn this off and then mag-a-assemble na tayo ng ating palabok. So, ayan guys, ito na yung consistency na gusto natin. Medyo thick na siya. So, i-turn off na natin yung ating stove and then i-assemble na natin yung ating palabok. And then, na-drain ko na nga pala yung ating noodles. So, let's go! Mag-assemble na tayo! So, guys, ngayon mag-assemble na tayo ng ating pancit palabok. So, eto yung ating noodles na pinakuluan natin and then din-drain natin. So, yan. Ito tayo. Pasensya na guys, medyo nanginay. Binukas ko kasi yung ating bintana dahil masyadong mabango ang ating palabok dahil sa tinapa. And then, nalagyan natin ng sauce. Ang isa sa mga nagpapa-special dito is yung ating toppings. Nalagyan muna tayo ng sauce. Bakit ba itong sandok na ito ang ginagawa ko? Wait lang guys, wala yung sandok. Yan. So ito, nilagyan tayo ng sauce.
Medyo gusto ko sa palabok ko is medyo masaucy. So, pasensya na if hindi kayo ganon. So, yan. And then, ang isa sa mga, ito yung mga pang-toppings natin sa ating palabok. Meron tayong eggs, meron tayong shrimp, meron tayong green onions, and meron tayong chicharon. So, yan, i-assemble na natin. And then, ito yung ika-crush natin. Don't worry, nagugas ako ng kamay, malinis ang kamay ko. And then, lalagay tayo ng ating green onions. So, here's the palabok, guys, and ita-try natin siya. So, let's go! Here's our finished product of our palabok, guys. Yan. Yummer. So, let's eat! So, ngayon guys, titikman natin yung ating palabok. So, kumuha din ako sa maliit. And then, so, meron tayong itlog, shrimp, and chicharon with the green onions. So, ang gusto ko talaga sa palabok is yung maninipis. Yung ganito. Diba? Nalalaglag na siya. For aesthetics lang naman kasi yun sa plate. Pero kakainin ko din yan. Don't worry. So, yan. Lagyan natin. Yan. Kung mamipiliin ako if spaghetti or palabok, I'll go for palabok. So, yan. Ganito yung gusto ko. Medyo masos ng very, very light. Yan. Masosy siya. And, unfortunately, wala tayong lemon. So, fresh lemon. So, yung lemon juice na lang ang nilagay ko. So, tikman natin. Musok siya, oh. Sarap. Ang sarap na, guys. Ang sarap ng combination ng giniling at saka ng tinapa. Ginahin lang natin siya. Yung iba, ginagawa nilang special na naglalagay sila ng pusit. Pero dahil, gusto ko sanang maglagay ng pusit, pero dahil dun sa estado ng grocery stores namin dito, walang meat, walang eggs, walang milk, walang butter, walang cheese, walang bread, walang kahit ano. So, hindi ako nakabili ng squid. So, pero, all in all, the best pa rin yung lasa niya, kahit walang squid. For special lang naman yung may squid. So, guys, manabirok. Sobrang sarap niya. Ito yung lasa ng palabok na babalik-balikan niya. And by the way, guys, hindi pa pala ako nagla-lunch. So, ito na ang lunch ko. Sobrang namiss ko yung Pilipinas dahil dito. Sarap. Guys, wala akong masabi. 2 thumbs up talaga siya. 2 thumbs up. Walang halong etchos, guys. Sobrang sarap niya. And by the way, guys, itong recipe na to, pwede niyo siyang gawin for Christmas. Yung mag-order kayo ng per platter. Panalo. Mabenta yon, palabok. And then, next vlog is gagawa tayo ng sushi bake. So, isa din yun. Pwede nyo din siyang gawing pang-benta for Christmas. And then, what else? Basta, marami tayong mga recipes na good for Christmas this coming vlogs. So, stay tuned, guys. Ubus na siya, guys. So, ito kakainin ko pa din to. So, kung mayroon kayong suggestions na recipe or kahit ano, just message me or comment down below sa vlog or kahit sa Facebook account ko. And I will try to do it for you guys. So,
That's it for today's video, guys. Please like, share, subscribe, comment if you haven't yet. So see you in my next vlog. Bye!